So magandang araw mga bata. Welcome po sa ating second week sa Mathematics 5. Ang topic po natin ngayon is about divisibility rules for 4, 8, 11, and 12 to find the common factors of numbers. Nung nakaraan, tinalakay natin ang divisibility rules ng 2, 5, and 10 at saka yung 3, 6, and 9. Kung naaalala nyo, kapag 2, pag divisibility rules ng 2, divisible ang number sa 2 kapag ito ay nagtatapos sa 0, 2, 4, 6, 8. Siya naman ay divisible sa 5 kung nagtatapos siya sa 0 or 5. And divisible siya sa 10 kung siya ay nagtatapos sa 0. Then, yung sa 3, 6, and 9, divisible siya sa 3 kung ang sum of all the digits ay divisible sa 3. Kapag 6 naman, dapat siya ay divisible sa 2 and 3. And kapag 9, dapat pag pinag-add po natin lahat ng digits, siya ay divisible sa 9. So ngayon, ang pag-aaralan natin is yung divisibility rules ng 4, 8, 11, and 12. So paano ba masasabi kung ang number ay divisible sa 4? So the last two digits is divisible by 4 and if a number ends in two zeros. So paano po yan? For example, 348. So ilang digits po ba ang 348? Bilangan nga natin. So 1, 2, 3. So may 3 digits siya. Para malaman natin kung pwede siyang i-divide sa 4, so i-divide natin siya and kung wala siyang remainder, divisible siya sa 4. Ngayon, masyadong malaki yung 3 digits. So, ang rules natin para sa divisible by 4 ay kunin lang natin yung last 2 digits and then i-divide natin siya sa 4. So, try nga natin. Ano ba ang last 2 digits dito sa 348? So, yung 48. So, pag ang 48 po ba ay dinivide natin sa 4, siya ba ay walang remainder? So, ang 4 divided by 4 ay 1. So, 1 times 4 is 4. So, 4 minus 4 is 0. So, bring down natin yung 8. So, ilang 4 meron sa 8? So, meron tayong dalawa. So, 2 times 4 is 8. And 8 minus 8 is 0. So, may remainder po ba? So, wala. So, kung wala siyang remainder, ibig sabihin, ang 348 is divisible sa 4. Okay po. Another example is 512. Instead na i-divide natin yung 512 sa 4 para malaman natin kung may remainder o wala, kukunin lang natin yung last 2 digits. So, ito lang. So, 12. So, meron ba sa skip counting by 4 ang 12? So, mag-skip counting na tayo by 4. So, 4, 8, 12. So, nandun siya. Ibig sabihin, ang 12 ay divisible sa 4. Kung divisible sa 4 yung last 2 digit na 12, ibig sabihin ang 512 is divisible din sa 4. Another example, so yan, nasa thousands na. 1,136. So, hindi natin siya i-divide lahat sa 4. So, ang gagawin lang natin, titingin lang tayo sa last 2 digits. And kung ang last 2 digits ay nasa skip counting by 4, so yun po ay divisible sa 4. So, skip count nga natin by 4 kung nandun yung 36. So, meron tayong 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. So, nandun po siya. So, ibig sabihin, ang 1,136 is divisible by 4. So, paano naman to? So, 4,100. So, nagtatapos siya sa dalawang 0. So, nakita nyo dito yung pangalawang rules natin sa divisible by 4. If a number ends in 2 zeros, siya po ay divisible sa 4. So, since ang 4,100 ay nagtatapos sa dalawang 0, so siya po ay automatic na divisible sa 4. So, wala lang po. Kahit yung 200, yung 300, yung 900, dalawang 0 siya nagtatapos, so siya ay divisible sa 4. So, paano naman kapag divisible by 8? So, kung kanina divisible by 4 ay last 2 digits, dito naman ay last 3 digits. Kung ang last 3 digits ay divisible sa 8,
Or, ang isang number ay nagtatapos sa tatlong 0, siya po ay divisible sa 8. So, tingnan tayo ng example. So, 1,192. So, ang 1,192 po ba ay divisible sa 8? So, anong uli ang gagawin natin? So, tingnan natin yung last 3 digits. Ano ba ang last 3 digits ng 1,192? So, ito, 192. So, yun lang ang i-divide natin sa 8. Instead na i-divide natin lahat, yung tatlong digit lang po. So, try nga natin. So, 192 divided by 8. So, ilang 8 meron sa 19? So, meron tayong dalawa. So, 2 times 8 is 16. 19 minus 16 is 3. Bring down 2. So, ilang 8 meron sa 32? We have 4. So, 4 times 8 is 32. And 32 minus 32 is 0. So, may remainder po ba? So, wala. So, ibig sabihin, ang 1,192 ay divisible sa 8. Kasi kapag dinivide natin yung last 3 digits, which is 192, wala siyang remainder. Another example, so 2,512. So, 2,512. So, sa 2,512, alin po ba dyan ang last 3 digits? So, itong 512. So, yun lang po ang i-divide natin sa 8. So, 512 divided by 8. So, ilan po bang 8 meron sa 51? So, we have 6. So, 6 times 8 is 48. 51 minus 48 is 3. Bring down 2. So, 32 divided by 8 is 4. 4 times 8 is 32. And 32 minus 32 is 0. So, since walang remainder, ibig sabihin, ito po ay divisible sa 8. So, ang 2,512 is divisible sa 8. So, 3,000. So, nagtatapos siya sa tatlong zeros. So, nakita natin yung pangalawang rule. If a number ends in 3 zeros, siya po ay divisible sa 8. So, since ito ay nagtatapos sa tatlong zeros, siya po ay divisible sa 8. Paano naman po kapag divisible by 11? So, the difference between the sum of the digits in odd places and the sum of the digits in even places is either 0 or number divisible by 11. So, ano po ba yung odd? Di ba yung odd, yung 1, 3, 5, 7, 9, 11, yun po. Ang even naman po is yung 2, 4, 6, 8, 10, and so on. Okay? Kapag daw kinuha yung difference, o pinag-minus nyo po yung sum ng mga nasa odd places at saka yung even places, pag ang sagot po ay 0 or divisible sa 11, ibig sabihin divisible din siya sa 11. So, paano po yun? For example, we have 7,051. So, ito yung first digit natin, second digit, third digit, and fourth digit. So, sabi dito, yung sum ng odd places. So, ito yung, di ba, ang odd natin ay 1, 3, 5, 7, 9. So, ito ang first. So, siya ang isang odd. So, 1, 3. So, yung pangatlo. So, 1, 2, 3. So, ito. Okay? So, ipag-a-add daw natin to. So, yung add. Yung odd places, kukunin natin yung kanyang sum. So, 7 plus 5 is 12. And then, so color green naman po yung gawin natin sa even places. So, ang even dito ay yung 2, 4, 6, 8. So, yung pangalawa. So, 0 and 1. So, siya naman ang ipag-a-add natin. So, 0 plus 1 is 1. Ngayon, kukunin natin, nakuha na natin yung dalawang sum. Ngayon, yung dalawang sum na yan, ipagma-minus natin. So, gawin natin color blue. So, 12 minus 1 is 11.
So, since 11 yung kanyang sagot, and yung 11, obviously, is divisible sa 11, siya po ay divisible sa 11. So, ang 7,051 is divisible by 11. Okay, so another example tayo. So, 2,321. So, ulitin natin. So, unahin natin yung odd places. So, yung first at saka yung third natin. So, 2 plus 2. So, 2 plus 2 is 4. Then, color green yung even natin. So, 3 plus 1 is 4. Then, kukunin natin yung kanilang difference. Ipagmaminus natin. So, ang 4 minus 4 is 0. So, kung nakita nyo dito sa rules natin, kung ang difference daw is either 0 or number divisible by 11, so 0 siya. So, since 0 yung kanyang difference, so siya po ay divisible sa 11. So, pwede nyo siyang i-try na i-divide yung 2,321 sa 11 and wala siyang remainder. So, ibig sabihin, divisible siya sa 11. So, another example. So, ganun uli. So, yung first at saka yung third. So, 5 plus 6 is 11. Then, 7 plus 4 is 11. So, kapag minus ba natin siya, ano magiging answer? So, 0 ulit. So, di ba sabi nga sa rules, kapag 0 daw yung difference or number divisible sa 11, siya po ay divisible sa 11. So, since 0 yung kanyang difference, so siya po ay divisible sa 11, yung 5,764. So, ano naman kapag divisible by 12? So, divisible siya sa 12 kapag ang number ay divisible pareho sa 3 and 4. Ano nga uli ang rules natin sa 3? Pag-a-add natin lahat ng digits at kung ang sum niya is nasa skip counting by 3, siya po ay divisible sa 3. Kapag sa 4 naman po ay yung last 2 digit po ay dapat divisible sa 4 o nagtatapos sa dalawang zeros. So, tingnan nga po natin. So, 144. So, tingnan muna natin kung divisible siya sa 3. So, ipag-a-add natin siya. So, magiging 1 plus 4 plus 4. So, pag-a-add natin lahat yung digit. So, 1 plus 4 is 5 plus 4 is 9. So, tingnan natin yung 9 ba ay nasa skip counting by 3. So, skip count nga tayo. So, 3, 6, 9. So, ibig sabihin siya po ay divisible sa 3. So, divisible siya sa 3. Then, tingnan natin kung divisible ba siya sa 4. So, anong ali sa 4? Ang last 2 digit po is divisible sa 4. Okay, so divide nga po natin. So, 44 divided by 4. So, 4 divided by 4 is 1. 1 times 4 is 4. 4 minus 4 is 0. Then, bring down 4. So, 4 divided by 4 is 1 again. So, 1 times 4 is 4. Then, 4 minus 4 is 0. So, since wala siyang remainder, siya po ay divisible sa 4. So, since pareho siyang divisible sa 3 and 4, siya po ay divisible sa 12. Another example. So, gawin natin kung divisible muna siya sa 3. So, 3 plus 8 plus 4 is 15. So, tingnan natin kung divisible siya sa 3. Skip count nga tayo. So, 3, 6, 9, 12, 15. Okay, so divisible uli siya sa 3. Ngayon, sa 4 uli, nagtatapos siya sa 2-digit na 84. So, divide nga natin ang 84 sa 4. So, 8 divided by 4 is 2. 2 times 4 is 8. 8 minus 8 is 0. So, bring down 4 tayo. 4 divided by 4 is 1. 1 times 4 is 4. 4 minus 4 is 0. So, since wala uling remainder, siya po ay divisible sa 4. So, kung pareho siyang divisible sa 3 and 4, divisible din po siya sa 12. And last example natin. So, ganun ulit sa divisibility rules sa 3. So, i-add natin. So, 3 plus 8 plus 5 plus 2.
So 3 plus 8 is 11, plus 5 is 16, plus 2 is 18. So skip count nga tayo sa 3 kung siya ba ay kasama yung 18. So 3, 6, 9, 12, 15, 18. So ibig sabihin siya ay divisible sa 3. Ngayon, pag divisible sa 4, kunin natin yung last 2 digits. So 52, then i-divide natin siya sa 4. So 5 divided by 4 is 1. 1 times 4 is 4. 5 minus 4 is 1. Bring down 2. So 12 divided by 4 is 3. 3 times 4 is 12. And 12 minus 12 is 0. So siya po ay walang remainder. So siya ay divisible sa 4. So since divisible siya sa parehong 3 and 4, siya po ay divisible sa 12. So, tingnan natin dito sa learning task 1. So, the following numbers are divisible by 4, 8, 11, and 12. Try to finish the table by writing the numbers that are divisible by 4, 8, 11, and 12. So, yan. So, since wala tayong pagpipilang number, maglalagay tayo ng number dito sa baba. So, may mga example na po na number. So, magbibigay kayo ng number na divisible sa 4. So, dito natin ilalagay tatlong number na divisible sa 4. Sa 8 naman, tatlong number uli. Sa 11, tatlong number. And sa 12, tatlong number uli na divisible sa 12. Okay, so ano pa ang mga example? So sabi dito sa 4, nagtatapos daw siya sa 2 zeros. Ayan, given na siya. And kung ang last 2 digit ay divisible sa 4, mag-skip count nga po tayo sa 4 na mayroong last 2 digit. So pwede po ang 4, 8, 12. So 12. So, lagay lang tayo sa unahan ng kahit anong number kasi last 2 digit lang naman tinitingnan kung divisible sa 4. So, pwede kayo maglagay ng 6. So, 612. So, since ang last 2 digit niya is 12 na divisible sa 4, so ang 612 is divisible sa 4. Para naman sa 8. So, ano ba ang mga digit na pwede sa 8? So, pwede po ang ano po ang pwede dyan? So, pwede yung 8, 16, 24. So, halimbawa ay 24. Eh, last 3 digits. So, dagdag tayo ng 0 dito sa unahan. So, lagay tayo ng kahit anong number sa unahan niya. So, last 3 digit lang naman ang hinahanap. So, ang 24 po ay nasa skip counting by 8. So, ang 9,024 is divisible sa 8. Pwede rin ang tatlong 0. Nagtatapos sa tatlong 0 kasi yun din ang rules natin sa 8. Sa 11, madami naman pwede sa 11. So, isip kayo ng mga pwede dyan. So, di ba meron tayong odd at saka even. So, pwede kayo maglagay dyan ng dalawang odd at saka dalawang even. So, sa odd, pwede, di ba dapat ang maging difference ng odd at even places ay pwedeng 0 or divisible sa 11. So, halimbawa, gawin natin siyang 0. So, pwede tayo maglagay ng 4 and 1. So, ang 4 plus 1 is 5. So, isip naman kayo ng dalawa pang number na pag pinag-plus ay 5 din. So, pwedeng 2 at saka 3. So, ngayon, kapag in-apply natin yung rules ng 11, so yung 4 plus 1 na nasa odd places is 5. Ang 2 plus 3 is 5. And 5 minus 5 is 0. So, di ba pag nag-difference tayo at 0 yung naging sagot, siya po ay divisible sa 11. So, ibig sabihin ng 4,213 is divisible by 11. So, sa 12, mag-skip count kayo ng 12. Hanap kayo ng pwede siyang maging divisible sa 12. So, di ba meron 12? Pwede rin ang 24. So, madami pong pwede dyan. So, pwede kayo mag-skip count. Okay? So, marami kayo pwedeng maging answer dyan. Pwede kayo mag-iba-iba ng answer. So, sa learning task 2, lalagay tayo ng check under the correct column by which the numbers are divisible. So, tingnan muna natin sa divisible by 4. So, doon muna tayo sa divisible sa 4. Huwag muna natin pakalaman yung 8, 12, and 11. So, sa 4, sabi dyan, last 2 digit is divisible by 4 or ends with 2 zeros. So, 88.
So, ang 88 ay pwedeng i-divide sa 4. So, ito po ay divisible sa 4. Ang 800 nagtatapos sa 2 0. So, siya po ay divisible sa 4. Ang 68 po, so try natin i-divide. So, 68 divided by 4. So, 6 divided by 4 is 1. So, 1 times 4 is 4. 6 minus 4 is 2. Bring down 8. 28 divided by 4 is 7. 7 times 4 is 28. And 28 minus 28 is 0. So, ibig sabihin, walang remainder. So, siya ay divisible sa 4. So, dito sa 1,440, so 40 ang last 2 digits. So, obvious naman ang 40 ay nasa divisible by 4. Then, sa 1,224, yung 24. So, try nga natin mag-skip count sa 4. So, 4, 8, 12, 16, 20, 24. So, kasama yung 24. So, ito po ay divisible sa 4. Then, sa 8 naman, last 3 digit. So, since ang 88 naman ay dalawa lang ang digit, so, divide lang natin siya. So, 88 divided by 8 is 11. So, walang remainder. So, siya po ay divisible sa 8. Then, sunod. So, 800. So, ang 800 divided by 8 is 100. So, walang remainder. So, siya po ay divisible sa 8. So, pwede nyo i-pause yung video and try nyo pong i-divide yung mga susunod na numbers kung siya po ba ay divisible sa 8. So, pwede nyo po siya i-pause. So, ang 368 divided by 8 ay wala ring remainder. So, siya po ay divisible sa 8. Then, ang 440 divided by 8 ay wala rin pong remainder. So, siya po ay divisible sa 8. Ang 224 divided by 8 ay wala rin pong remainder. So, siya po ay divisible sa 8. Ngayon, pag dito naman tayo sa 12, so dapat daw siya divisible sa 3 and 4. So, alam naman natin na divisible lahat yan sa 4. So, tingnan naman natin kung siya ba ay divisible sa 3 para maging divisible siya sa 12. So, sa 88. So, 8 plus 8 is 16. So, meron po bang 16 sa skip counting by 3? So, skip count nga tayo. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18. So, walang 16. So, hindi siya divisible sa 12. How about 800? So, 8. So, 8 plus 0 is 0 plus, is 8 plus 0 is 8. So, yung 8 po ba ay divisible sa 3? So, 3, 6, 9. So, walang 8 po doon. So, ito po ay hindi divisible sa 12. Then, dito naman tayo sa 368. So, 3 plus 6 is 9 plus 8 is 17. So, ang 17 po ba ay divisible sa 3? So, skip count nga ulit tayo. So, 3, 6, 9, 12, 15, 18. So, walang 17 doon. So, siya po ay hindi divisible sa 12. How about 1,440? So, add nga natin. So, 1 plus 4 is 5, plus 4 is 9, plus 0 is 9. So, ang 9 po ba ay nasa skip counting by 3? So, 3, 6, 9. So, ibig sabihin, divisible siya sa 3, divisible din siya sa 4, so siya po ay divisible sa 12. Then, 1,224. So, 1 plus 2 is 3, plus 2 is 5, plus 4 is 9. So, 9 din po. So, yun po ay divisible sa 3. So, kung divisible siya sa 3 and divisible siya sa 4, so divisible din siya sa 12. So, doon naman tayo sa 11. So, since ito ay add at saka isang even, ipagmaminus na lang natin siya. So, 8 minus 8 is 0. So, kung 0 ang difference, so siya po ay divisible sa 11. So, ito naman pong 800. So, 8 plus 0 is 8. Minus 0 is 8. So, wala pong 8 sa 11. So, ito po ay hindi divisible sa 11. Then, sunod tayo. So, ito yung ipag-a-add natin. So, 3 plus 8 is 11. Minus 6 is 5. So, wala uling 5 sa divisible by 11. So, ito po ay hindi divisible sa 11. So, next.
So, meron na tayo ditong set of odd and even places. So, 1 plus 4 is 5. Then, yung 4 plus 0 is 4. So, 5 minus 4 is 1. So, hindi rin po siya divisible sa 11. Next. So, apatan ulitan. May magkakapartner ulit. Okay, so yung odd places muna tayo. So, 1 plus 2 is 3. Then, 2 plus 4 is 6. So, yung 3 minus 6 ay cannot be or negative 3. So, hindi po siya divisible sa 11. Okay? So, tandaan po natin, a number is divisible by 4 if the last two digits form a number that is divisible by 4. So, also, numbers ending in 2 zeros are divisible by 4. A number is divisible by 8 if the number formed by the last three digits is divisible by 8. Also, a number ending in 3 zeros are also divisible by 8. A number is divisible by 12 if the sum of the digits of the number is divisible by 2 and, ito po ay 3 and 4. A number is divisible by 11 if the sum of the digits in the odd places and the sum of the digits in the even places are equal or their difference is a multiple of 11. So, sa learning task 3, so fill in the largest unit digit to make them divisible by the numbers on the left. So, nawawala yung last digit. So, magbibigay tayo ng last digit para siya ay maging divisible doon sa hinihingi. Okay, so since ito ay hinihingi yung divisible by 4, so ang divisible by 4, dapat daw ang last two digit is divisible sa 4. So, ano po ba ang pwede natin i-partner sa 4, ay sa 5 para maging divisible siya sa 4. So, pwede po ang 2 or pwede ang 6. Kasi 52, divisible yan sa 4. Ang 56, divisible din sa 4. Sa number 2, so pwede po ang 6 dito. Kasi ang 736 ay divisible sa 8. So, sa number 3, bakit po 0? So, ipag-add po natin siya. 1 plus 9 is 10. 4 plus 6 is 10. So, huwag na tayo magdagdag dito ng iba kasi sakto naman siya. So, 0 na lang idadagdag natin. So, number 4, so 0 din ang sagot, 1,080. And number 5 is 0 din, 15,620. So, tapos na tayo dun sa divisibility rules. Ngayon naman ay problem solving na tayo involving divisibility rules for 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, and 12. So, try nga nating answeran itong learning task 1. So, Maxine made 15 cupcake desserts. He arranged the desserts on platters with the same number of desserts on each platter. So, how many desserts could Maxine have put on each platter? So, kailangan daw pare-pareho siya. So, pinaghati-hati niya yung 15 cupcake desserts sa mga platters. So, ngayon, kailangan daw equal yung number. So, ano ba dito yung pwede nating paghati-hatiin na equal lahat yung number? Pwede po ba siya sa 2? So, hindi kasi merong isa na matitira. Then, sa 10, may 5 matitira naman. So, sa 5, sakto kasi 5, 10, 15. So, ang answer po natin is 5. Sa number 2, Mrs. Dalisay has 16 desks in her classroom. She wants to put the same number of desks in each row with no desk left over. How many rows could Mrs. Dalisay make? So, ilan po? So, 16 daw siya. Tapos, aayusin niya yung chair ng equal daw lahat yung row. So, ngayon, ano po dyan yung pwede natin siyang i-divide para equal siya, walang matitira. So, sa 3, pwede po ba siya? So, 3, 6, 9, 12, 15. So, merong matitirang isa. Sa 5, 5, 10, 15. So, may matitira uling isa. Sa 4,
4, 8, 12, 16. So, sakto siya. So, sa 4 siya pwedeng hatiin. Number 3, Mrs. Randolph wants to hang 39 certificates on her classroom wall. She wants to put the same number of certificates in each row. How many rows could Mrs. Randolph make? So, 39 po yung certificate. So, kailangan daw hatiin niya yun ng equal numbers. So, sa 9, pwede po ba siya? So, skip count na tayo by 9. So, 9, 18, 27, 36. So, may tatlo pang matitira. So, hindi dito. Sa 6 naman, 6, 12, 18, 24, 30, 36. So, may matitira uling tatlo. So, hindi rin pwede to. Sa 3, so 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39. So, sakto. So, ang answer natin dyan ay 3. So, number 4, Ruth has 84 bushes to plant in rows. She wants to put the same number of bushes in each row with no bushes left over. How many rows of bushes could Ruth make? So, 84. So, pwede po ba siya sa 5? Anong rules natin sa 5? Divisibility rules natin. Pag nagtatapos sa 0 or 5. So, since hindi siya nagtatapos sa 0 or 5, hindi po siya divisible sa 5. How about sa 9? Sa 9 daw, pag pinag-plus daw siya, dapat divisible sa 9. So, ang 8 plus 4 is 12. So, wala pong 12 sa multiples ng 9. So, hindi po siya divisible sa 9. Sa 6, kailangan daw sa 6 ay divisible sa 2 and 3. So, sabi daw, pag divisible sa 2, nagtatapos sa even numbers. 0, 2, 4, 6, 8. So, since nagtatapos siya sa 4, so divisible siya sa 2. Sa 3 naman, kailangan pag pinag-plus, divisible sa 3. So, 8 plus 4 is 12. So, ang 12 po ay nasa multiple ng 3. So, ibig sabihin, pareho siyang divisible sa 2 and 3. So, ang 84 po ay divisible sa 6. So, for the learning task 2, so we will solve the following by applying the steps in solving routine and non-routine problems. So, number 1, Josephine planted 600 onions equally in 20 rows. How many onions were planted in each row? So, pwede natin siya. Ano ba ang hinahanap dyan? So, kung ilang ilang onions ang itatanim sa bawat row. So, ngayon, ilan po ba ang onions natin? So, we have 600. And, ilang row meron tayo? So, 20. So, kada isang row, ilan po ba siya? So, ang tinatanong in each row, pag may clue na each, so, ibig sabihin niyan, siya po ay division. So, didivide natin yung 600 divided by 20. So, since sila pareho ay divisible sa 10, pwede na nating tanggalin yung tig-isang 0 para lumiit na siya. So, magiging 60 divided by 2. So, 6 divided by 2 is 3. 3 times 2 is 6. 6 minus 6 is 0. Bring down 0. So, 0 divided by 2. So, 0 pa rin siya. 0 times 2 is 0. And 0 minus 0 is 0. So, ilang onions po ang maitatanim sa isang row? So, 30 onions. So, number 2, how many 500 are there in 5,000? So, 5,000 divided by 500. So, ilang 500 ang mabubuo sa 5,000. So, ngayon, since siya ay may tig-isa uling 0, tanggalin na uli natin. Ayan, pwede pa ba magtanggal na isa pang 0? So, pwede pa po. Basta magka-partner ha. Pag wala ng partner, hindi pwedeng tanggalin. So, ang matitira na lang natin ay 50 divided by 5. So, 5 divided by 5 is 1. 1 times 5 is 5. 5 minus 5 is 0. So, bring down 0 tayo. 0 divided by 5 is 0. 0 times 5 is 0. So, 0 minus 0 is 0. So, ngayon, ilang 500 meron sa 5,000? We have 10.
Okay, so number 3, Cathy earns 1,000 pesos a week. How much does she earn in 1 month? So, ito ay may 1,000 daw siyang kinikita kada isang linggo. So, ngayon, ilan mang linggo ang isang buwan? So, ito po ay mayroong 4 weeks. So, may 4 weeks po ang isang buwan. So, ngayon, kung 1,000 kada isang buwan ang kanyang kinikita, ay 4 na linggo po siya. So, ilan po lahat yung kanyang kinita? So, 1,000 times 4. So, ang 1,000 times 4 is 4,000. So, ibig sabihin, sa loob ng isang buwan, kumita siya ng 4,000 pesos. Number 4, Wendy cooked mini siopaw for her 2 sons and 3 daughters. If she only cooked 15 mini siopaw, how many mini siopaw did her 2 sons have and 3 daughters have? So, ilan po lahat yung anak ni Wendy? So, 5. So, since 5 yung anak niya, ilan po ang bawat isa ang makukuha nila? So, since 15 ang siopaw and 5 yung anak ni Wendy, bakit 5 yung anak ni Wendy? Kasi 2 son, 2 anak na lalaki, at saka 3 anak na babae. So, bali 5 yon. So, 15 divided by 3 is, 15 divided by 5 is 3. So, ibig sabihin, bawat isang anak ni Wendy ay mayroong 3 siopaw. Ngayon, kung may 3 siopaw ang bawat isa, ang tinatanong dito ay ilan daw ang siopaw ng 2 son at saka ng 3 daughter. So, 2 yung kanyang anak na lalaki. So, yung kanyang 2 son ay ilan lahat ang makakakain na siopaw. So, since bawat isa ay 3, so 2 times 3 siopaw. So, ibig sabihin, ang mga lalaki po ay makakain ng 6 na siopaw. While yung 3 daughters times 3, so ilan lahat ang kanila makakain na siopaw? So, yun ay 9. Okay, so ang 2 sons will have 6 mini siopaw and 3 daughters will have 9 mini siopaw. Then last, Christian bought 2 boxes of pizza with 8 slices each inside, and he is going to have 8 visitors. How many slices can his visitors have? So, meron tayong ilang boxes ng pizza sa 2. At ang kada isang box daw na pizza ay merong 8 slices. So, ilan lahat yung slices kung 2 yun? So, ang kada isang box ay 8. So, 2 box yun. So, meron tayong 16 slices. So, meron tayong 16 slices kasi 2 box yun. Ang bawat isang box ay 8 slices. Ngayon, may dadating siyang 8 visitors. So, ilan daw ang makakain ng bawat isang visitor? So, divide natin siya sa 8. 16 divided by 8 is 2. So, ibig sabihin, ang bawat visitor ay makakain ng tig 2 slices. Then, for the learning task 3, so we will solve the given problems. List down the factors, multiples, and divisibility rules. So, a daycare center has 52 children. Each teacher has the same number of children. How many children could each teacher at the center have? So, ilan po yung children natin? So, 52. May sinabi po ba kung ilan ang teacher? So, wala. So, hindi natin alam kung ilan talaga yung teacher. So, ngayon, pwede kayong magkaiba-iba ng sagot dyan. So, halimbawa, paano kung 2 ang teachers natin? So, ilan po lahat ang bata? Bawat isang teacher. So, di-divide natin siya sa 2. So, meron silang tig 26 children. So, pwede po bang sa 3? Pwede bang 3 teacher na equal yung number ng kanilang children? So, hindi. Bakit? Kasi kung naalala nyo ang divisibility rules by 3, kailangan pag pinag-plus siya ay divisible sa 3. So, 5 plus 2 is 7. So, walang 7 sa multiple of 3. Sa 4 kaya? Yes, pwede po siya sa 4.
So, kapag 4 teachers, so ilan po ang children? So, pag dinivide nyo siya, so meron tayong 13 children each. So, 13 children. So, sa 5 po ba, pwede po ba siyang i-divide sa 5? So, hindi. Kasi pag 5, nagtatapos sa 0 or 5. Sa 6. So, hindi din po. Kasi hindi lang nga siya divisible sa 3. So, divisible lang siya sa 2. So, hindi siya divisible sa 6. Sa 7. So, wala palang 7. So, sa 8. Hindi din po. Sa 9. So, hindi din po. Kasi wala namang multiple ng, wala namang 22 sa multiples ng 9. Sa 10, so wala din. So, kayo po ang bahala. Pwede kayo magkaiba-iba dyan ng sagot. So, number 2, a chain of car dealerships got a shipment of 9,240 new cars. There are the same number of cars in every color. So, how many different colors could there be? So, since ito ay nagtatapos sa 0, pwede siyang, ilan po? Pwede siyang divisible sa 2, pwede siyang divisible sa 5, pwede siyang divisible sa 10. Kasi nagtatapos siya sa 0. So, sa 3 kaya, pwede ba siyang divisible sa 3? So, 9 plus 2 is 11, plus 4 is 15. So, divisible din siya sa 3. Sa 4. So, since nagtatapos siya sa 40, so divisible din siya sa 4. So, divisible din sa 5, sa 6. So, since divisible siya sa 2 and 3, so divisible din siya sa 6. Sa 8. Yes, divisible din siya sa 8. Sa 9. So, hindi po siya divisible sa 9. Sa 10, so divisible siya. Sa 12, divisible po ba siya sa 12? So, since divisible siya sa 3 and 4, divisible din siya sa 12. Ngayon, para makuha natin kung ilang different colors ang magagawa, so pwede tayong i-divide natin yung 2 sa 9,240. So, pag kinalahati natin yung 9,240, magkakaroon tayo ng ilan po? Magkakaroon tayo ng 4,620. So, kung dalawa ang car dealerships natin, so magkakaroon tayo ng 4,620 colors. So, kung tigli-5, kayong bahala mag-divide ng mga yan para makuha yung answer. So, iba't iba magiging answer natin. So, we will have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 different answers. Number 3, divided by 9, I leave a remainder of 6. So, kapag dinivide daw sa 9, magkakaroon daw ng remainder na 6. Kapag dinivide daw sa 4, magkakaroon ng remainder na 1. Kapag dinivide sa 10, magkakaroon ng remainder na 3. So, ano daw po yung number? So, paano po siya kinukuha? So, pwede siya mag-multiple kayo ng 9, 4, and 10. So, gawin natin tigli-5 muna. So, 9, 18, 27, 36, 45. Then sa 4, meron tayong 4, 8, 12, 16, 20. Sa 10, so we have 10, 20, 30, 40, 50. So, hanapin natin yung magkatulad. So, hindi pa tayo nagtatapos dyan. Kasi nga, hindi siya sakto. Kapag dinivide sa 9, may remainder na 6. So, dito sa 9, mag-add tayo ng 6 sa bawat multiple. Sa 4 naman, mag-add tayo ng 1 kasi ang remainder ay 1.
Sa 10, mag-add tayo ng 3 sa bawat multiple. So, sa 9 muna tayo. So, 9 plus 6 ay 15. Then, 18 plus 6 ay 24. 27 plus 6 ay 33. 36 plus 6 ay 42. And 45 plus 6 ay 51. Okay? Doon naman tayo sa multiple ng 4. Pa-plus 1 lang tayo. So, 4 plus 1 is 5. 8 plus 1 is 9. 12 plus 1 is 13. 16 plus 1 is 17. And 20 plus 1 is 21. So, sa 10, so 10 plus 3 is 13. 20 plus 3 is 23. 30 plus 3 is 33. 40 plus 3 is 43. 50 plus 3 is 53. Okay, so meron na po ba magkakatulad sa mga green na sinulat natin? So, kailangan tatlo silang magkakatulad na number. So, wala pa. So, since malalaki na yung answer natin sa 9 at saka sa 10, doon na tayo magsulat lang sa 4. Dagdagan pa natin siya ng 5 pa. So, 24, 28, 32, 36, 40. So, since ang remainder niya ay 1, dagdag tayo ng 1 doon sa green natin. So, 24 plus 1 is 25. 28 plus 1 is 29. 32 plus 1 is 33. 36 plus 1 is 37. 40 plus 1 is 41. So, meron na po ba magkatulad sa kanila? Tatlo? Yes, meron. So, yung 33. Okay, so ang answer natin is 33. So, siya yung number. Check nga natin. So, ang 33 divided by 9, so, ang 33 divided by 9 is 3. May remainder na 6. So, tama. Then, dito naman, 33 divided by 4 is, ilan po? 8. May remainder na 1. Sa 10 naman, 33 divided by 10 is 3. May remainder na 3. So, tama po lahat yung ating answer. So, ang answer po natin is 33. Then last, I am a multiple of 3, 4, 5, and 6. I am a factor of 120. Divided by 7, I leave a remainder of 4. So, siya daw ay multiple. Pag counting din natin ng 3, 4, 5, and 6, makukuha natin yung number na yun. Then, factor din po siya ng 120. So, pag dinivide daw siya sa 7, magkakaroon ng remainder na 4. So, ano daw po siya? So, lista muna natin lahat ng factors ng 120. So, pwede po ang 1 times 120. Pwede lang 2 times 60. Pwede rin po ang 3 times 40. 4 times 30. 5 times 14. Ay, 24 pala. Then, 6 times 20. Sa 7, hindi po siya sa 7. Sa 8, pwede rin po siya sa 8. So, 8 times 15. Sa 9, hindi din po siya pwede. Sa 10, pwede po siya. So, 10 times 12. Okay, so yan po lahat ng factor. So, try muna natin dito sa 120. So, kapag dinivide po ba ang 120 sa 7, magkakaroon po ba ng remainder na 4? So, 12 divided by 7 is 1. 1 times 7 is 7. 12 minus 7 is 5. Bring down 0. So, 50 divided by 7 is 7. 7 times 7 is 49.
50 minus 49 is 1. So, ang remainder niya lang po ay 1. So, hindi po, mali po ang 120. How about 60? So, 60 divided by 7. Kailangan na hinahanap natin yung may remainder na 4, ha? So, siya po ay 8. So, 8 times 7 is 56. 60 minus 56 is 4. So, ayun. So, ang remainder niya is 4. So, ang answer po natin is 60. So, siya po yung number. Okay, so dyan po nagtatapos yung ating lessons for week 2 ng Mathematics 5. So, I hope po na-enjoy nyo po siya and natuto po kayo ng madami dito sa ating lesson. So, kapag hindi po masyado siya naintindihan, ulitin nyo lang po yung video or pwede po kayo magtanong sa teacher. So, thank you po sa pakikinig and see you po ulit next week. So, thank you po sa pakikinig.